Subukan natin na isusi sa labas. Ang gaganda. Okay siya, oh. Subukan natin isusi. Yan, sususi natin. Yun! Yun! Yan, naka-lock na siya. Yan. Subukan natin buksan. Yan, ganda ng pagkakabit natin. Oh. Okay siya, oh. Isara natin ulit. Dito naman tayo sa panibagong video para ipakita ko sa inyo kung paano ikabit itong sinasabi nilang deadbolt. Kaya basahin niyo. Ipakita ko sa inyo ito kung paano ito ikakabit. Nagawin natin, bubuksan muna natin ito. Kailangan matigas na lang ito. Kinakailangan natin ng cutter para mabuksan natin ito. Kung sino nakakalam kung anong tawag nito, mag-comment po kayo sa comment section. Ito yung mga parte ng deadbolt. Ito yung kanyang susi. At ito yung kanyang mga screw. Mapanglagay sa gilid ng hampa. Ayan. Ito yung ikakabit natin. Ang gagawin natin, bubuksan na natin yung pinto. Gamitin natin itong susi. Hahanapin pa natin kung ano yung susi dito. Ayaw bukas. Yun, nabuksan na. Yung sa taas na lang. Mas maganda yung sa taas na lang. Yan. Ito pala, ilulubog natin ito. Yan, kung kailangan tayo ng pait. Yan. Tapos kunin natin ito. Ginawa ko na ito. Para pasukatan na natin. Yan. Siyempre ang susian dito yung sa labas. Ayan. Dito na yan.
Ito yung huhulihin natin. Sakto na yan. Sa bandang ibaba siya. Estimate na lang. Estimate lang natin ganyan. Kuha tayo ng pangbutas para sigurado. Gagawin natin, ibubutas na natin dito yan. Sakto na yan. Yung air lang magbutas. Mapuro lang yung pambutas natin. Pagtsatsaga na lang natin to. Hindi pa tumatagos sa kabila. Pagtsatsaga na lang natin to. Hindi naman kasi ito pwedeng paitin. Pag pinaitin ito, mawawarak yung pinto. Ayan, tumagos na. Ayan, makikita nyo dito. Tumagos na. Malapit nang mabubutas. Gagawin natin yung susungkitin natin. Paitin na lang natin. Wala tayong martilyo, nasa baba. Wag. Masisira tong aking plies. Kuha ako ng martilyo. Yan, may martilyo na tayo. Mamartilyo na lang natin. Yung plies kasi masisira yan. Hindi siya makalubog dahil bumabangga dito. Sa gitna. Palulubugin lang natin ng kaunti. Ayan o. Nasagad na. Ang gagawin natin, sasalubungin natin. Okay. Ayan. Itirahin natin dito sa kabila. Ayan. Yun, butas. Maganda yung pagkabutas. Dire-diretso. Excellent. Sinalubong kasi natin. Ayan, okay na. Nabutas na natin. Ang problema naman ay ito. Anong tawag ito? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito na naman ang ibubutas natin dyan. Ayan. Ayan. Tagosan na. Ayan. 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 Ayos na. Ang problema na yung butas na lang. Para dito. Ayan. Gamit tayong eskwala. Para diretso.
Tama lang. Yan. Yan. Gagawin natin. Ito na naman. At nasa gitna. Gawin ito natin para sigurado siya. Yan. Yan, bubutasin natin itong gitna. Lang natin. Bakurol. Mapurol. Mapurol na. Meron naman tayo ditong pambutas dito. Hindi naman siguro sa gilid. Bawas sa gilid. Diskarte na lang. Yun, nagkasya na. Ayan. Isa pang problema, palulubungin natin to. Palulubungin natin yan. Ito yung papaitan natin. Papaitin natin to. Kailangan nasa loob ng guhit. Para maganda. Mabawasan natin para yung barrel lock ay lumubog. Then, malambot ang kahoy. Pag nasiyan sa iyo magpapagawa uli sa iyo. Ayan lubog na. Yan, lubog na siya. Ang gagawin natin, i-screw na natin yan. Gagamitin na natin to. Screw bit. Bit na natin yan nung matapos na tayo. Yun. Yun. Lapat na lapat. Yun. Nadabis ng kaunti.
Tapos, ito yung dito sa loob. Siyempre, diyan yan sa loob. Kasi ito yung sa labas. Kasi ito yung susian. Ayan. Pagtatapat mo lang dyan yan. Ipapasok natin yan doon sa butas. Yan. Tapos yung sa baba din. Pagtatapat mo lang dyan yan. Ayan. Yung tornilyong mahaba. Susunod kakabit natin yung tornilyong mahaba. Ito. Matatapos na tayo. Magamit tayo ng cordless. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Yeah. Susi natin. Dalawa lang pala itong susi na to. Ayan, lambot na. Ayan. Ayan, okay na. Ang gagawin na naman natin, bubutas tayo dito. Ngailangan na naman tayo dyan ng pait. Guguhitan muna natin para sigurado na. Yeah, para sigurado na siya. Ganyan lang siya. Susukatin lang natin yung kapal nito. Ito. Asan na yung gana? Yan. Ito lang natin to. Baray na natin sa malaki. Kasing laki binangga. Kasing laki ng sa baray na natin. Kasing kaya to. Okay na. Ito. Kaya ito ilulubog natin to. Ilulubog na naman natin to.
Madilim. Madilim ang paligid. Pinapatibay. Ito, pinapatibay nito yung salak niya. Pag nakalagay, hindi mo yung basa-basa mabubuksan. Tignan natin kung nakalubog na. Hirap makita. Subukan natin i-screw na. I-screw na natin yan. Magkaalaman na. Kung sasabit siya, mabawasan natin. Yan, okay na. Yan, okay na. Yan, okay na. Okay na. Okay na. Ito natin. Subukan natin ngayon yung ginawa nating dead ball. Subukan natin na isusi sa labas. Ang gaganda. Okay siya, oh. Subukan natin isusi. Yan, sususi natin. Yun! Yun! Yan, nakalock na siya. Yan. Subukan natin buksan. Yan, ganda ng pagkakabit natin. Oh. Okay siya, oh. Isara natin ulit. Yan. Yan. Okay, nakalock na siya. Buksan nating buksan. Yan, okay siya. Sa paglalak pala nito, uunahin mo yung dito sa loob. Mas na ilalak ko ito, uunahin mo munang ilak yung nandito. Ito. Yan. Nakalak na siya. Pahuli na ito. Ilalak natin yan. Ilalak natin to. Yan. Yan. Maririnig mo naman yung tunog niya. Ang mangyari ito, kailangan tayo ng susi. Ito. Hindi ito. Hindi ito. Hindi ito. Ang dami kasing susi. Yan. Kapag nabuksan ito, hindi mo mabubuksan yung pinto basta-basta kasi meron tayong double lock.
Yan ang tatawag na double lock. Yan. Hindi mo mabubuksan yan. Mabubuksan mo lang itong pinto pag binuksan mo itong deadbolt. Deadbolt. Yan. Yan o. Okay na. Oh, maganda yung gawa natin. Okay na. Yan. Magpapaalam muna ako ngayon. Magpapaalam muna ako sa ating video vlog. Magkita-kita na lang tayo sa susunod na video. Yan. Patuloy po niyong susuportahan ang ating maliit na YouTube channel na Brother John Tech. Bye-bye!